Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Edmundo. Taong 1951, Amulong, Cagayan. Kagaya ng karamihan, pagsasaka ang naging sentro ng hanap buhay nila Edmundo. Noon pa man, ang ganoong gawain na ang nagtataguyod sa kanilang pamilya, kaya nakasanayan na ng mga matatanda na ituro ang kanilang mga pamamaraan sa mga batang sumibol sa kanilang angkan. At bilang kasapi nito si Edmundo, obligado siyang matuto. Nagmula siya sa kilalang pamilya sa lugar nila, kaya simula pagkabata, di niya gaanong naranasan ang realidad ng buhay. Gayunpaman kahit nakakaangat, hindi ito dahilan upang hindi na siya kumayod para sa pansarili niyang pangangailangan. Pinalaki kasi noon si Edmundo Pinuno na responsableng tao. Kaya ni minsan hindi niya naisip na dumepende sa kung ano ang meron sila. Ika nga niya, mas masarap pa rin ang sariling pinagpaguran. Kaya naman pagtungtong niya sa edad na 18 anyos, nagpaalam na siya sa mga magulang niya na bubukod na siya. Hindi dahil sa meron siyang pamilya, bagkus ay dahil sa kagustuhan niyang maranasan ang buhay ng mga ordinaryong tao. Nang malaman ito ng kanilang padre de pamilya, hindi naging madali ang pagbigay nito ng pahintulot sa kanya. Sa 7 kasi nitong anak, hindi nito maipagkakaila na siya ang pinakapaborito nito. Walang makakapantay sa pagmamahal na ibinibigay ng kanyang ama kay Edmundo, sa puntong ito na ang nagiging mitya ng pag-aaway nilang magkakapatid. Dahil dito, kung kaya't agad naman itong umuwi upang sila'y magkausap. Ang kaso lang, naging mailap siya sa kanyang ama hanggang sa tuluyan ng matapos ang ipinapatayo niyang kubo. 2 araw bago sumapit ang kanyang pag-alis, dito na siya nagdesisyong kumprontahin ito upang makapagpaalam. Isang hapon, nang mataong walang trabaho sa bukid, sinadya niya itong puntahan sa lugar kung saan madalas itong naglalalagi. Alam niyang may mga kasama ito roon, kaya naman kahit papaano, hindi siya nailang napuntahan at kausapin ito. Pagdating niya sa bukid, agad niyang nakita ang maliliit na kubo na siya namang kinaroroonan ng kanyang ama at ang mga tauhang pinagkakatiwalaan nito. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman itong napatayo habang matyagang hinihintay ang kanyang paglapit. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila, agad itong nagwika sa kanya ng, "Oh, Edmundo, balita ko lilipat ka na. Bakit naman parang biglaan ang desisyon mo, anak? Meron ka bang ayaw sa bahay natin? Kung may asawa ka na sana, maiintindihan ko pa kung bakit ka aalis." Nang marinig niya ang sinabi nito, mahinahon lang naman siyang sumagot dito ng, "Kasi tay, nasa tamang edad na ako eh. Tsaka isa pa, 25 anyos na ako. Hindi ba mas maganda na tumayo na ako sa sarili kong mga paa? Di naman kasi ako katulad ng mga kapatid ko na hanggang sa ngayon umaasa pa rin ho sa inyo." Dahil sa kanyang sinabi, tumawa na lang ang tatay niya. Batid kasi nito na maprinsipiong tao siya, kaya hindi na ito nagpumilit sa mga ibig nitong mangyari. Isa pa, malapit lang naman ang tirahan niya sa dati nilang bahay, kaya mabibisita siya nito anumang oras nito gusto. Dumaan ang mga buwan, nagsimula na ang pamumuhay ni Edmundo ng mag-isa. Binibisita pa rin naman siya ng mga kapatid at magulang niya, pero madalang na lang itong mangyari. Inaasahan naman niya ang bagay na yon, lalo pat meron na silang kanya-kanyang trabaho. Para sa kanya, di hamak na mas pabor nga ito, gawa ng sa pamamagitan nito magagawa niya ng malaya ang kanyang mga gusto. Lingid kasi sa kaalaman ng kanyang mga magulang, hindi lang yon ang dahilan kung bakit siya bubukod. Ayon kay Edmundo, isa lang ito sa mga rason na ipinalabas niya, pero ang totoong dahilan talaga nito
ay dahil sa engkantong nakilala niya na nakatira sa bahay nila. Isa yung laman lupa, kaya nung una silang magkakilala, inakala niya na hindi sila nito kayang gawa ng masama. Pero habang tumatagal, dito niya nalaman ang tungkol sa masama nitong binabalak. Nais ng laman lupa na sakupin ang kabuuan ng bahay nila at alipinin ang kanyang pamilya maliban sa kanya. Nabanggit din ito na ayaw nito ng karibal sa kanyang pagmamahal, kaya nakahanda itong gawin ng lahat para lamang mapanatili ang kanyang katapatan at pagpapahalaga sa nilalang. Nang malaman nito ni Edmundo, hindi niya may pagkakaila ang kabang agad na bumalot sa katawan niya. Halos ilang buwan din niya itong pinag-isipan hanggang sa dito niya nakumbinse ang nilalang na mas mainam na lumipat na lang silang dalawa. Ginawa niya ito para wala na itong madamay at para hindi na manganib ang buhay ng kanyang pamilya. Aminado kasi noon si Edmundo, nakakaiba ang taglay nitong abilidad. Kayang-kaya ng nilalang nasaktan at isumpa ang bawat isa sa kanila, kaya naman siya na mismo ang gumawa ng paraan upang ito ay maiwasan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pamumuhay ng mag-isa, hindi niya maipagkakaila ang matinding pangungulila sa iniwan niyang pamilya. Minsan, nakikita niya ang mga itong masayang naglalakad habang nag-uusap na siya namang nagdudulot ng kakaibang kurot sa kanyang damdamin. Ayaw na ayaw ni Edmundo ang ganoong buhay, pero anong magagawa niya? Natali na siya ng tuluyan sa bigkis ng nilalang. Hindi nagtagal. Pagkaraan ng 5 buwan nilang pagsasama, dito na ito nakabuo ng anyo ng isang batang lalaki. Nakuha ng laman lupa ang wangis nito mula sa isang yumao na kalilibing pa lang. Bagaman hindi niya pa nakikita ang nagmamay-ari nito, batid niya na ilang araw na itong pumanaw. Nabanggit kasi sa kanya ng laman lupa na hindi ito pwedeng kumuha ng wangis mula sa mga taong nabubuhay pa. Kalaunan, nang makapasok na ito sa balat kayong yon, nagkaroon na ito ng kapasidad na sumama sa kanya sa bukid. Madalas na rin silang magkausap, kaya habang tumatagal, tila bang unti-unti na rin niyang nagugustuhan ang ganoong uri ng pamumuhay. Yun nga lang, hindi rin naman ito gaanong nagtatagal dahil pagkaraan lang ng 2 linggo, naging madalas ang pagbisita ng kapatid niyang malapit sa kanya. Hapon-hapon itong pumupunta ng bahay, kaya walang nagawa ang laman lupa kundi ang magtago at magmasid. Akala niya matatanggap nito ang ganoong sitwasyon, pero isang gabi habang naghahapunan siya, tahimik itong umupo sa harapan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na narinig ang boses nitong maihahalin tulad mo sa isang napakatandang lalaki. Hindi ako natutuwa sa ginagawa ng kapatid mo, Edmundo. Abisuhan mo siyang layuan ka na dahil kung hindi may masamang mangyayari sa kanya. Alam mo kung anong kaya kong gawin. Kaya hanggat maaari ikaw na ang gumawa ng paraan upang ako'y kanilang maiwasan. Pagkasambit nito ng laman lupa, may nakita siyang anino ng kalansay ng kabayong nakatayo sa likuran nito. Hindi ito naging malinaw sa kanya. Gawa ng segundo lang ang itinagal nito bago yun tuluyang naglaho. Maya-maya pa, dahil sa kanyang mga narinig at nasipat, di niya maiwasang makaramdam ng kilabot sa katawan. Kaya naman imbis na magdahilan, napilitan na lamang siyang sumang-ayon sa mga ibig nitong mangyari. Nang marinig naman ito ng nilalang, dali-dali itong tumalikod kasabay ng muling pag-wika nito sa kanya ng, Tandaan mo ang mga sinasabi ko, Edmundo. Dahil sa panahong ito, ako na lamang ang kaagapay mo. Maswerte ka at ikaw ang natipuhan ko na maging kasama. Matapos nitong magsalita, agad itong umalis. Paglabas nito ng bahay,
Naiwan siyang tulala sa loob habang pinag-iisipan ang kanyang mga narinig. Batid niya na isa itong seryosong babala, kaya nakasisiguro siya na magdudulot ito ng kamatayan kung sakali mang manghas siya na yon ay labagin. Kinabukasan, pagpatak ng 1:00 ng hapon, siya na mismong sumalubong sa kanyang kapatid para ibigay ang kanyang dahilan kung bakit ayaw niya na itong bumisita pa. Masakit sa parte niya na pagsalitaan ito ng masama, ngunit alam niya na yun na lamang ang paraan upang mapilitan ito na siya ay layuan. Nang marinig naman ng kanyang kapatid ang masasamang katagang lumabas sa kanyang bibig, hindi nito maiwasang manlumo. Hindi na rin yun nakapagsalita hanggang sa magdesisyon na ito na umalis ng mapayapa. Paglayo nito sa kanya, tsaka pa lamang niya naramdaman ng matinding sakit na tila bang tumutusok sa puso niya. Hindi ko to gusto, boy. Pero sadyang wala akong magagawa eh. Pasensya ka na. Hindi ko yan sinasadya. Nanlulumong wika sa kanyang sarili. Magmula nang nangyari ito, wala nang kapamilyang bumisita sa kanya. At kagaya ng inaasahan, paunti-unti na siya nitong kinalimutan. Hindi man niya mailarawan ang sakit na kanyang nararamdaman. Mas mainam na ito kesa may mapahamak sa kanyang mga kadugo. Kahit papano naman kasi, nasa tabi niya ang laman lupa na anumang oras nakahandang magbigay ng balikat kung ito ay kanyang kailangan. Akala ni Edmundo sapat na ito, pero habang tumatagal mas lumulungkot lalo ang buhay niya. At sa pagkakataong yon, dito na siya nagsimulang humanap ng paraan upang matakasan ang nilalang. Alam niya na ang kanyang ama lang ang makakatulong sa kanya, kaya naman dito na siya naglakas loob na maghanap ng tiyempo upang makatakas sa mismong bahay niya. At nangyari ito, pagtungtong ng unang araw ng kapasan. Sa mga ganoong panahon kasi, abala rin ang nilalang sa pagpapataba ng lupa na kanilang pinagtataniman. Ginagawa ito ng laman lupa para matulungan siya sa nalalapit na pagtatanim ng binhi. Kaya naman nang maramdaman niyang wala na ito, di siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo sa halip na anihin ang kanyang mga itinanim. Ilang minuto lang ang lumipas, nakabalik na siya sa kanila na kung saan dali-dali naman niyang hinanap ang tatay niya. Mabuti na lang di pa ito nakakaalis, kaya agad silang nagkita. Pagsilay nito sa kanya, di niya napigilan ang pagbuhos ng kanyang emosyon. Halos humagulgol siya sa pag-iyak dahil sa bigat ng kanyang nararamdaman. Nang makita ng tatay niya ang kanyang kalagayan, walang pag-aatubili itong lumapit. Agad din itong inabisuhan ng kanilang mga tauhan na ipagpaliban ng pag-aani, dulot ng hindi inaasahang pangyayari. Pagkarinig naman ito ng mga tauhan nila, dali-dali itong tumungo sa anihan upang malaman kung meron ng mga magsasakang gumagapas. Bukod kasi sa pagpapatigil, ipinag-utos din ng kanyang ama na kung sakali mang nakapagsimula na ang mga ito, mas mainam na magbantay na lamang sila. Pagalis ng mga tauhan, dali-dali siya nitong isinama sa isang pribadong silid kung saan ang pwede lang ditong pumasok ay ang miyembro ng pamilya. Pag-upo niya sa upuan, mahinahon naman siya nitong tinanong ng, Bakit, Edmundo? Ano ang problema? Nang marinig niya ang sinabi nito, medyo nag-alangan pa siyang magsalita. Ang iniisip niya kasi ay ang posibleng galit ng laman lupa sa sandali na malaman nito na lumapit siya sa kanyang pamilya. Yun nga lang, dahil sa wala naman siyang ibang malalapitan, napilitan na rin siyang ilahad ang lahat ng mga nangyayari sa buhay niya. Tay, hindi totoo na umalis ako para tumayo sa sarili kong paa. Ang totoo ho niyan, ginawa ko ito para maprotektahan ng bawat isa sa atin. Di man ho kayo maniwala pero tinakot po ako ng isang makapangyarihang laman lupa. Una naging kaibigan ko siya pero sa katagalan, gusto niya na akong igapos sa bigkis niya. Hindi ko gusto ang mga pinapagawa niya pero dahil tinatakot niya ako,
Wala akong magawa kundi ang sumunod. Ngunit sa pagkakataong ito, Ama, nagpasya na akong labanan siya. Pakiusap. Tulungan niyo ako. Wika ni Edmundo habang bakas sa kanyang muka na siya ay nagsasabi ng totoo. Dahil dito, kung kaya't walang nagawa ang kanyang ama kundi ang sumang-ayon. Maging ito man kasi, naniniwalang umiiral talaga ang mga ganoong nilalang sa mundo nila. Kaya naman bago pa mahuli ang lahat, inutusan nito ang mga katulong nila na tawagin ang mga kilala nitong albularyo sa baryo. Alam kasi nito na para matalo ang puwersa ng kadiliman, kailangan nilang gumamit ng kapangyarihan ng liwanag. Kalahating oras ang lumipas, dumating ang dalawang manggagamot na sina Tandang Aryo at Tandang Ibrahim. Normal na matanda kung titingnan, pero hindi ito dapat maliitin dahil ang dalawang yon nagtataglay ng dugo ng mga babaylan. Marami na rin itong napatunayan at sa loob ng 6 na dekada, wala pang demonyong naglakas loob na kumaharap sa dalawa. Ayon pa sa kanya na kambalang dalawang matanda, kaya ang pagiging manggagamot ng mga ito ay talaga namang kamangha-mangha. Base rin sa kwento ni Tandang Ibrahim, napulot nila ang kanilang karunungan sa yumao nilang ina. Ito ang nagturo sa kanila ng lahat ng pamamaraan upang makatulong sa kapwa at para na rin mapagtagumpayan ang lahat ng banta ng kadiliman. Pagpasok ng kambal sa kanilang tahanan, di niya maipagkakailang napanatag siya dulot sa taglay-taglay nitong presensya. Maya-maya pa, nang makausap na nito ang kanyang ama, agad naman siya ritong ipinakilala. Noong una, hindi pa gaanong umiimik ang dalawa. Pero nang maramdaman nito ang bahid ng presensya sa katawan niya, nagulat ito sa kanilang mga nakita. Walang sabi-sabi, biglang inialis ni Tandang Ibrahim ang pagkakalapat ng palad nito na parabang nagulat ito sa kanyang mga naramdaman. Nang mapagtanto naman yun ni Edmundo, agad niyang tinitigan ng matanda, kasabay ng pagtanong niya rito ng, Bakit ho? Ano yun? Nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, agad nitong kinausap ang kanyang ama na kung saan dito nila nalaman ang tungkol sa mga nadiskubre nito sa katawan niya. Tama ang lahat ng sinasabi ng anak mo. Alipin nga ng isang laman lupa itong si Edmundo. At hindi ito basta-basta. Dahil ang nilalang na yon, may kalahating dugo ng demonyo. Pansin kong napakatanda na rin ito. At base sa kanyang abilidad, posibleng nagaya na nito ang kakayahan ng ibang nilalang na nasa panig din ng kadiliman. At kung totoo man ang hinala ko, hindi lang kami ang kailangan ninyo. Dagdag pa nito na, hanggat wala pang nangyayari, kailangang mag-utos sila ng tao na tutungo sa lugar ng buyon. Maliit lang ang lugar na yon, kaya alam ni Tandang Ibrahim na madali nilang makikita ang matandang pinapahanap nito. Pagtatapat pa nito na, yon ang tanging taong makakatulong sa kanyang iniinda, kaya mas mainam na maisama nila ito bago pa man lumala ang sitwasyon sa bahay nila. Huwag kayong mag-alala. Hanggat narito kami, susubukan naming pigilan ang laman lupa. Pero ngayon sinasabi ko sa inyo, wala kaming maitutulong sa anak ninyo. Nakakapit ang sumpa sa kanyang kaluluwa, kaya kung sapilitan namin itong tatanggalin, posibleng madamay ang kanyang wisyo. Kasama nito ang kanyang alaala, ugali, at memorya ng mga taong malapit sa kanya. Hindi ko gustong isugal ang buhay ng anak ninyo. Kaya mas maganda na hintayin natin ang matandang manggagamot ng buyon. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi na nagdalawang isip ang kanyang ama. Walang sabi-sabi, agad nitong inutusan ang pinakapinagkakatiwalaan nitong tauhan. Nang marinig naman ito ng lalaki, agad itong umalis kasama ng iba pa. Sa pagkawala ng mga trabahador nila, dito na nagsimulang magsunog ng kamangyan ang kambal na babaylan. Hanggat hindi pa lumulubog ang araw, itinuon ng mga ito ang pagpapalakas sa mga nililikha nilang ritual.
Gumawa na rin yon ng pangontra sa labas ng bahay upang mapigilan ang mga masasamang puwersa na nagpupumilit gumambala sa kanila. Pagtungtong ng takip silim, tanging isang malaking siga ang naiwan sa labas ng bahay. Bagaman unti-unti nang binabalot ng katahimikan ng paligid, patuloy pa rin sa pag-uusal sila Tandang Ibrahim. Maya-maya pa, bahagya naman yung naantala nang may marinig silang dagungdong sa kailaliman kasabay ng pag-ahon ng kung anong nilalang. Di man nila ito nakikita, alam nila na malapit lang ito sa tahanan ng pamilya. Kaya naman para makasiguro kung saang direksyon ito magmumula, dali-daling lumabas ang dalawa upang pagmasdan ang paligid ng lugar nila. Sila Edmundo naman noon, na natili lang sa loob habang nakadungaw sa maliit na butas ng dingding. Bagaman gising pa silang lahat, walang kahit isa sa kanila ang nagkaroon ng lakas ng loob para lumikha ng kahit na anong ingay. Maya-maya pa, biglang bumuhos ang malakas na ulan at kasabay nito ang pagrinig nila sa kakaibang atungal na biglang bumalot sa lahat ng direksyon. Nung mapansin ito ng kambal, dali-dali itong bumalik sa loob ng bahay para magtago. Di man ito nagsalita, bakas sa kanilang mukha na masyadong mapanganib ang nilalang na pinagmula ng atungal. Ilang minuto pa ang lumipas. May narinig na silang tumatakbo na parabang kahalintulad sa tunog ng isang kabayo. Pagramdam naman tito ni Edmundo, dali-dali niya itong hinanap hanggang sa makita niya ang kalansay na nilalang na binabalot ng purong anino. Ayon sa kanya, malaking tauro ang wangis ng nilalang na yon, pero purong kalansay na lamang ito. Wala kang makikitang bakas ng laman sa wangis ng nilalang, dahilan para mapaisip siya ukol sa kung saan ito humuhugot ng buhay. At ang mas nakakapangilabot pa sa lahat ay nung makita niya ang kalahating wangis nito na katulad ng sa tao. Gayunpaman, parang naaagnas na bangkay na ito na merong nanlilisik at namumulang mga mata. May hawak-hawak ding patpat ang nilalang na kung saan sa pinakadulo nito merong nakataling matulis na buto. Matapos naman niya itong masilayan, muli itong umatungal at kasabay nito ang pagkalat ng mga ulupong na mula sa loob ng sistema ng nilalang na yon. Ilang segundo pa ang dumaan. Walang kahirap-hirap itong nakalundag sa bakod ng kanilang tahanan. Paglapag nito sa bakuran ng bahay, bahagya itong napahinto na parabang meron yung hinihintay. Maya-maya pa, dito nila nakita ang pagdating ng dalawa pa nitong kasama na nakasuot ng kalasag at kapa. Kapansin-pansin din ng mga kwintas na suot nila na may hahalin tulad mo sa agimat ng isang lehitimong antingero. Nang masipat naman ito ng kambal, dali-dali naman yung nag-usap ukol sa kanilang plano. Batid man ang matinding panganib laban sa mga nilalang na kanilang kaharap, hindi sila nagpatinag. Alam ng kambal babaylan na hanggat mananatili sila sa liwanag, kakasihan sila at gagabayan ng Panginoon na kanilang pinaniniwalaan. Dahil dito, kung kaya't wala silang ibang kinatakutan. Maya-maya pa, nang magkaroon na sila ng lakas ng loob, inabisuhan nila ang pamilya na manatili sa loob ng tahanan anuman ang mangyari. Mariin din itong inilahad na wala silang dapat na ikatakot dahil sa bandang huli, sila at sila pa rin ang magwawagi. Magpakatatag kayo. Ano man ang pagsubok, hindi ito binibigay ng hindi natin makakaya. Mga mabababang uri ng nilalang lang ang mga yan. Hindi sila dapat katakutan dahil lamang sa kanilang mga anyo at pagkakakilanlan. Nang marinig ito ng kanilang pamilya, di na sila nakapagsalita pa. Ito na rin ang naging hudyat ng dalawa upang lumabas ng bahay para harapin ang mga nilalang na naghihintay. Pagbukas nito ng pinto, nakita ni Edmundo kung papaano umahon ang katawang balat kayo ng kaibigan niyang laman lupa. Galit na galit itong nakatitig sa kanya at kahit hindi yun magsalita, alam niya na hindi nito papalagpasin ang lahat ng bagay na ginawa niya.
Maya-maya pa, pagpang-abot ng kanilang mga tingin, bigla namang nanginig ang kabuuan ng kanyang katawan nang marinig niya itong sumigaw ng, Makakatakbo ka, Edmundo! Pero hindi mo ko matatakasan. At dahil sa ginawa mong ito, magdudulot ito ng kamatayan sa iyong mga minamahal sa buhay. Patuloy ka lang magmatigas. At ipinapangako ko, hindi lang ito ang mapait na mangyayari sa buhay mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali namang isinarado ng kambal ang pintuan ng bahay. Matapos nun, dito na ito nakipagbuno sa mga nilalang hanggang sa makarinig na sila ng mga daing at sigaw. At sa loob ng kalahating oras na pakikipaglaban, nasaksihan nila kung gaano kalakas ang mga nilalang na kasama nito. Makapangyarihan ng babaylang magkapatid, pero sadyang nasa ibang level ang abilidad ng kanilang mga kaaway. Dahil sa pangyayari, kung kaya't habang tumatagal, unti-unting nalalagay ang dalawa sa alanganing sitwasyon. Maya-maya pa, nakita na nila itong umaatras na. Animoy nakatuon na lamang ang wisyo nito sa kung papaano maililigtas ang mga sarili nila. Kapansin-pansin na rin ang malulubhang pinsala sa kanilang katawan, dulot sa mga sandata ng mga nilalang. Kalaunan, pagdungaw niya sa siwang kung saan naroon ang magkapatid, dito niya na nakita ang kapatid ni Tandang Ibrahim na paika-ikang naglalakad habang nakatarak sa likod nito ang mahabang sibat ng nilalang. Pagkalapit nito sa dingding ng bahay, nakarinig sila ng malakas na kalabog, indikasyon na ito ay tuluyan ng humantusay. Alalang-alala man sa mga nangyari, wala silang magagawa kundi ang manatili sa loob at tiisin ang lahat ng kanilang naririnig. Si Edmundo noon, halos manghina na, dala ng matinding pagsisisi at takot buhat sa mga nagawa niya. Maging siya man kasi, hindi niya sukat akalain na ganon ang mangyayari noong mismong gabi. Maya-maya pa, bahagya silang napatahimik nang maramdaman nilang naglaho na parang bula ang mga nilalang. Sa muling pagdungaw nila sa siwang, nakumpirma nila na wala na nga ang mga ito. Kaya naman kahit punong-puno pa ng takot sa katawan, pinilit ng kanyang ama na lumabas para tulungan ang dalawa. Pagbalik nito sa loob ng bahay, nakita niya si Tandang Ibrahim na putol na ang kaliwang braso habang ang kapatid naman nito wala ng malay. Namumutla na rin ang mukha nito, indikasyon na nasa panganib na ang kanyang buhay. Dahil sa pangyayari, agad naman silang nagtulong-tulong upang mabigyan nito ng paunang lunas. Ang kaso, limitado lang ang kaalaman nila pagdating sa panggagamot, kaya wala rin silang nagawa para matulungan ang kakambal ng manggagamot. Kinabukasan, wala na siya halos maiharap na mukha sa mga taong tumulong sa kanila. Hiyang-hiya siyang humarap kay Tandang Ibrahim dahil aminado siya na siya ang dahilan ng lahat ng yon. Naisip na rin niya noong sumuko at bumalik sa piling ng nilalang, pero nang mapansin ito ng matanda, ito na mismong nagkusang lumapit sa kanya. Pinayuhan siya nito na wala siyang dapat na pagsisihan at lalong hindi niya kailangang sisihin ang sarili niya sa mga nangyari. Trabaho namin ito, Edmundo. Kaya ang pagkamatay ng kapatid ko ay hindi kalungkutan sa parte ko. Isa itong paalala dahil naniniwala kami na ang kamatayan ng isang tao ay ang sibol ng bagong buhay sa mas magaan at tahimik na mundo. Nang marinig niya ang sinabi ni Tandang Ibrahim, kahit papaano gumaan ang mga nararamdaman niya. Paunti-unti na ring nawala sa kanyang isipan na sumuko hanggang sa manumbalik ang kagustuhan niyang lumaban. 3 araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang pakikipaglaban ng matanda kahit kasalukuyang pinaglalamayan ang namayapa niyang kambal. Isipin ninyo, matindi na ang pinsalang natamo nito, pero hindi pa rin yun sumusuko ni nakakaramdam ng takot
laban sa kanyang mga katunggali. Wala na rin itong pakialam sa kanyang sarili hanggang sa tuluyan na ngang dumating ang manggagamot na hinihintay nila galing sa lugar ng buyon. Pagdating nito, bumungad sa kanya ang isang matandang babae na may maputing buhok. Kargado ito ng mga agimat at kapansin-pansin din ng malalaking sugat sa braso at dibdib nito. Ayon kay Tandang Ibrahim, lahat ng nakikita nila ay bakas ng tagumpay at katapangan ng taong tinitingala niya. Dagdag pa nito na dahil sa pagdating nito, wala na silang dapat na ipagkabahala. Ito na rin ang naging hudyat ni Tandang Ibrahim para magpahinga. Ngunit bago ito rumatay sa higaang ibinigay sa kanya, kinausap muna ito ng manggagamot. Personal itong pinasalamatan ng matanda, buhat sa kanyang naging katatagan at katapangan sa kabila ng hindi matutumbas ang kapangyarihan ng kanilang mga kalaban. Dagdag pa ng matanda na ibabalik siya nito sa dati niyang estado, kaya kinakailangan niyang habaan ang kanyang pasensya at paghihintay. Nang marinig ito ni Tandang Ibrahim, tsaka pa lamang ito tumahimik at ipinikit ang kanyang mga mata. Matapos nun, agad silang naghintay sa pagsapit ng sumunod na gabi upang paghandaan ang pagbalik ng laman lupa. Hindi naglaon. Nang sumapit na ang oras na kanilang hinihintay, dumating ito tanga ng anyo ng isang makapangyarihang gabunan. Marahil naramdaman nito ang pagdating ng manggagamot na siyang nag-iisang banta sa kanilang pag-iral. Ayon kay Edmundo, segundo lang ang lumipas pagdating ng mga ito, nakarinig sila ng malalakas na atungal. Sa kasamaang palad, hindi na nila nakita pa ang mga nangyari dahil lahat ng pinagsisilipan nila tinakpa ng matandang manggagamot. Sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban nito, wala silang kahit isang kataga na narinig mula rito. Basta pagtahimik noon ng paligid, agad itong pumasok sa loob ng bahay, bitbit ang ulo at katawan ng laman lupa. Wala nang buhay ang nilalang nang makita niya, na kung saan nagdulot naman ng matinding kapanatagan sa sarili niya. Matapos ang pangyayari, umalis rin ito noong mismong gabi. Isinama nito si Tandang Ibrahim at ang kapatid nitong kasalukuyan nila noong pinaglalamayan. At magmula noon pinuno, hindi na nila ito nakita pa. Pero may mga nakapagsabi noon sa kanila na hindi totoong naputulan ng kamay si Tandang Ibrahim. Nakita kasi nila itong kumpleto habang nanggagamot sa bayang malapit sa buyon. Di man ito kapanipaniwala, pinili nilang magsawalang imik sa mga bagay na kanilang narinig. Para sa kanila kasi, sapat na ang pagbalik ng kapayapaan sa kanilang mga buhay. Pero alam niyo pinuno, kahit ilang taon man ang lumipas, sadyang nakatatak na sa puso ni Edmundo ang kanyang kaibigang laman lupa na siyang tumapos sa buhay ng kakambal na babaylan ni Tandang Ibrahim.